1, 2, 3, come on! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, ang gagawin natin ay mag-unboxing. So, I'm sorry kung merong mga background noise kasi masyadong, umuulan ngayon. Thank God, umuulan na dito kasi ang tagal bago umulan. Sa exactly May 30. So, buti na lang umuulan kasi kahit yung inuupuan ko ngayon, tingnan niyo. May ulan kasi ang init ng inuupuan ko. Nasa third floor kami. And okay. So, dream ko talaga kasi ever since. Kasi, kumbaga, pag starter pa lang yung mga gamit natin. Ang gamit ko lang for edging the fabric, yung mga selvage is, ang gamit ko lang is a zigzag, yung nasa basic, domestic sewing machine. So, gusto ko talaga magkaroon ng professional seam naman, tingnan. Professional, malinis, tapos automatically nakakat na siya. So, ayun, kaya sabi ko, pangarap ko talaga bumili ng gantong edging machine or overlocker. So, ano siya, Yamato. Basta yung brand niya is, ayun ako sa likod. So, ang brand niya is Yamato. I don't know kung ano pa yung mga number extension sa side, pero Yamato siya. It's for, I bought this for 3,525. Kasama na yung shipping fee. So, nasa 3,400 na siya. Kumukulog na. So, nasa 3,400 plus. And, malaki din siya, mabigat. Akala ko kasi medyo mas maliit pa siya dito. Pero syempre, sewing machine. So, mabigat talaga. And, marami pa siyang mga inclusions. Makikita natin siya mamaya. Nung nakita ko siya, syempre nag-browse muna ako. Sabi doon sa review. Maganda naman yung review niya. Madaming mga good comments. Siguro, meron lang mga minimal na hindi magandang comments like, kailangan pang ayusin. Pero, nakita ko doon, sabi nila, inaayos nila yung sira, kung may sira, kasi malapit lang naman sila dito. I ordered this 3 days ago, and mabilis siyang dumating dito, nagulat ako. Gabi lang siya dumating kasi, sabi ni Kuya, mabigat daw, so pinang-last niya. Pero hindi na siya. Gusto ko na siyang matry. So sana walang malfunction. So mag-unboxing na tayo. Hindi simula. Bakit binabalik-balik tayo? Saka matira. Okay. Nakalabas na siya. Okay, this one is, kasi naka-experience ako gumamit ng edging machine din dun sa dati work. Pabilis ako dun sa dati work. So, ginagamit ko para i-insert yung mga, yung thread. Wait lang. Okay, so ayan na yung pagbukas ko, ito na yung bumungad. Pero bago pala, nakaganto siya, tapos nakalabas na to. Hindi, saan ba? Dito ata. Andyan na siya. Okay. This one, di ba nung dati, bumili na ako ng ganito. So, ito na yung para sa belt. Feeling ko ano lang to eh. Back up ata. Eh dito, parang nakita ko to gamit to ni Papa para to sa motor. Hi. Instruction manual. Ba't Chinese? Diyos ko. Maintindihan ko ba to? Merong English. Hi, good. Ito naman yung sa lagyanan ng thread. Nakaganto ata dapat. Ay, sorry, may Century 2 na. Ginawa ko kasing stand yung Century 2 na. Oh, okay, yan. Ito, I have no idea yet. Huwag naman sana ako assemble. Pero may instruction naman. Sana natin. Hala? Ba't ganun? Natunaw na yung siguro dahil sa oil. Kung may oil. Basta, siguro may lang yan. Chemical. Kaya natunaw yung styro.
Next, ito yung pedal niya. Pedal. Ay nako. Basta pedal yan. Ito di ko pa alam kung ano to. Baka ano din siya, component ng para sa stand. Ayan. Oo, dito yan. Assemble natin mamaya. Okay, so alisin na natin to. Tadan! Okay, so akala ko kasi baka kung anong madaming laman niya. So very onti lang pala yung styrofoam. Hindi naman siya masyadong madami. So more on sa gamit talaga. Wow! Ang dami niyang inclusion. Okay, tools. Meron naman akong tools, pero maganda kasi meron din silang tools na pinoprovide. Good thing. Tas meron pa nito. Baka nadoble niyo, kuya. Dalawa na yung tweezer natin. Next. Amoy ko pa yung oil. Important talaga na may oil yung para di masira kahit naka-stock. Ay, lalabas ko na siya. Labas na natin. Bigat. Okay. Meron pa pala isa. Yung parang 4-3. May thread ba nga libre? For sample lang siguro. Bigat. Mainit-init. Paano to? Binake ba to? Okay, dan. Alam. Bigat yan. Yeah. Yung gamit ko before is iba naman dito. So, medyo di ko naman kabisado. Ano ba? Alisan ko na pala sa plastic. Okay. Okay, so kinutkot ko muna siya. Tiningnan ko kung saan ba tatakbo yung mga threads, paano siya gagalawin. So okay, eto na yung first nakita ko dito. Nilagay pala nila yung isang thread dito. Nakita ko nakalagay dito. So, okay, another good review from this shop. Kasi meron silang iniwan na gantong mga thread. Aside from libre yung thread, ang good thing is meron na tayong guide kung paano tayo maglalagay ng thread. So, hindi tayo mahihirapan alamin kung paano siya ilalagay. Kasi iba-iba naman yung mga machine. So, di mo rin alam kung paano sila ilalagay. So, good thing, I have guides already. 1, 2, and yung 3 andito sa likod. So, mag-set up na muna ako. Alright guys, so I'm done setting things up. Ito na siya. Hindi ko alam kung tama ba itong pagkakagawa ko. Especially here dito sa top. Kasi may mga nakita lang akong gamit, basta nilagay ko na lang dyan. Kasi wala siyang instruction manual kung paano siya isi-set up. So I tried searching sa YouTube, meron naman, pero iba pa din yung gamit niya. So nag-troubleshooting na lang din ako. Tapos, the bad thing is, wala siyang screw for this tree. Kasi screw siya sa table mo. So ito yung wala.
Ano pa ba? Pero gawa naman natin. So, itatry na natin siya. If it's working, I hope it's working. Kasi ayoko na mahassle. Connect na natin to. Nandito lang siya sa gilid. Ay, sorry. Ayan, dito. Ang black. Connect natin. Ano ba? What? Wala door. Ay. Bakit hindi? Wait lang ha. Ano yung buko na dito? Ayun? Ayun? What? Okay, pamilap lang pala sa ipa. Pero success! Next, ayusin natin yung pagkakaulan nito. Baka may mag-play ng mag-isa. Kung hindi siya nakalagay sa, ano niya, sa mesa. Kung hindi siya nakascrew sa mesa. Pero overall, I'd say, so far, maganda. Parang energy. Ganda, maganda. Hindi pa kasi natin natapos kung gumagana talaga siya. And it's working well. Meron siyang pera dito for something. Wait lang. Ayan na siya. Ayan. So yun yung gusto kong ma-achieve sa ginagawa ko. Kasi mali na siya tingnan pag naka-overlock ng ganito. Unlike yung zigzag, kulang pa yan. And at the same time, kinakat niya na kasi diretso yung fabric. So, as in malinis talaga yung finished product mo. Wait lang ha. So, it's the moment of truth. May kakak ko na siya. Kinakabahan ako. Ano to? Okay. Wanda. Check muna natin. Lagyan muna tayo sa pigna. Wait. Okay, ito na siya na guys. Kanina pala. Nagre-react na ako tapos hindi ko pala nagbe-video. So, pero ito na. The moment of truth. Ta-da! So, it's 100% working. I'll be giving 9/10. Siguro dahil lang sa may konting kulang na gamit. Pero, sige na nga, 10/10. So, I hope magtagal talaga siya. Natutuwa na talaga ako. My goodness. Ay, wait. Natanggal lang yung thread. So, I will not be having any tutorial muna for this one since hindi ko pa siya masyado na-explore. It's my first time having my own na ganito. And nakakatuwa. Nakakatuwa! Kasi syempre, I spent my own money for buying my things. And syempre, mahal na din yun 3,525. Pero syempre, it's worth buying things naman. It's an investment for yourself. So thank you so much guys for watching. I hope nag-enjoy din kayo. Kasi ako nag-enjoy ako. Tuwang-tuwa nga ako eh. That finally, I have my second sewing machine na very important. Kasi iba siya dun sa straight na cut. Ito 4 edges lang siya. But the importance is that maganda yung finished product mo. Tingnan mo naman yung gilid niya. Wala siya yung mga himulmul na masyado. Yung parang wala akong makita. Ito.